Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na. Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari, kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Okay, good morning. Masantos sa maabig oras nit balang sinansakay wadyala. Programa na PEM paninilbiang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Yada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal, Kolob Cantabay Balot, amigo yo RJ Jimenez at your service. Always, taan siyempre. Kaya partner ko sa programa. Leon Elorde Castro Jr., Oscar Ed na Binmalay, Oscar President, at Luyag na Pangasinan. Good morning, partner. Good morning, partner RJ, at saray listeners, at saray subscriber at sa programa tayo
PM at Binmalay. Ang tamla, medyo pagkasanak, tala po na karuman anang miran baryo, so inilakot sa meeting daray si Yusilsen, ato medyo pagkasanak. Pangbalat, may tarang nilugay, at siya ay dumuringal at Binmalay, Lord Binmalay, nandiyan luyang na pangasinan. Masantos ang maabig kabosas ka namin, partner RJ. Yes, partner, sumpala mo'y palag racing ceremony tan, partner. Andini partner, pula siya masasalita, so ilanaron vice mayor tayo, wala po da sa mayor tayo, nga po niya tawala importante. Meeting anda para bali na Binmalay katon si Wajanatan, si administrator, na si vice mayor, na si Karayo na attended sa ay flag racing ceremony tayo, partner RJ. Bali-bali, sumpala, yan ang salita, Vice Mayor. Andini, pula sa mga salita ni partner RJ. Parang tao, anto. Hindi na, medyo wala kang bunag natin, partner RJ. Wala kang bunag. Noong tawag si Mayor at wala dapat ang kuntampol. Okay. So, anturay ibibilin balot ay ng Vice Mayor natin, partner. May bibilin na ba na administrator saray empleyado tayo na sara may nawat outstanding sa bali na Binmalay jada asesor jada kintayara jada para kalay permit na marriage nandiyan na kaya nakalay award to top outstanding top 10 at Pangasinan siya Madam Gina Manuel tan saya peso tayo akawa may anto manasagi sa kamay para da OFW at para sa kawat ay tatalura sa kiso Binmalay partner RJ. Anto tanay, awarding body, so ang i-award, partner, civil service. Peso. Peso. Oo. So, it only shows na talagang ginagampanan mahusay yung tungkulin na ayon na rin yan sa bilin ni Mayor, di ba? Oo. Panaraji natin police na ba mo kasumpal tayo at sa nagta-interview so sa hepe tayo Binmalay. Sige. Ito po no paano makapansalita sa raya ay gagawin daray pampaparalan tanay pangaran araya so droga bali Binmalay sa kini imbangan na admin tayo yan yung bugalyo na sarag dayo kanan dirati saktura lapit na kilo sa sari barang cost official at kakaroon na admin mo yun na yari kumon, ari barang official na Binmalay, at sumpalan laya, tamalagar na bayag, so DPWS, piyan na rin sila sa kailugan na bali na Binmalay. Ay, wala niray nakikarasirin na partner, pigaran porsyento na kasi. Oo, kasi partner para check, may instruction na kasi sigara, kalang dami kawayan, tanit, ipapawil daad sa area kang gawa. Ano siya nasaman partner RJ, ng panahon mi, din Mayor, former Mayor, General Perez, sige namin saman, nus kami sa mga kal, isumpot mirate kawayan, tanit katon, ang takot ira, sigara lang persahan, makal ang kalat sa repispenda. Talaga mo tayo, singawala ni Panangasi, ayan, sa ratay, kang gawa, ipapawil yun ratay net, kawayan partner, pero singa abalatan partner Pero no sigawon dat aman so plano ya may ay itatampol ay akala na halan la so siguro ang plano nata sumpalamang balat no nagawan na bugalyon akiraga nagawan at balay na Binmalay. Sige. So kasumpaltutan manalagarlak wa mo na niman so DPWH piano na dragala, na dredge la, so sarat ay kailugan tayo, partner. Partner, nakunin, kasumpal to ay presentasyon, nararamay player na Binmalay, may presenta sa may Governor's Cup at volleyball, kapanamay ang taso sa hepe na Binmalay, kanatapot taso ang turay, gagawin to ya, kanapa gagawin niya Binmalay, na pamintina na peace and order, tanamin aron, miraya, siya panagaral na droga, ng tura accomplishment, Yajad bali na Binmalay partner RJ. Sige. Nasinggara mo nanine na daisat. Nakagunin daisat siguro no kasumpal to ya so abayan tata interview tayo na oras na parang nantanda mo ng turay kurang na sari ka pulisan tayo yad bali na Binmalay partner RJ. Samantala partner RJ samantalang kuya oras wala ni aramay senior citizen tayo ya no sa tentative date na paital ko na sa
so social pension no January ay June 23 tentative no aproban niya by next week na wadala sa second tranche na social pension na saray senior citizens sayo partner RJ. Sigaramot na no, ya partner eh. At ang may 3,000 partner RJ. Wow. Oo. Malapod malapod national. SWD sa kasumpaltutan o sublay su centenarian tayo na July 8 and 9 dan second week na July itatimol naman sa birthday gift na saray senior citizens na bali na binmalay partner RJ. Ngayon, mantutumbo ka na. So, saray benepisyo na saray senior citizen na duman-dumamay talaga na wala so untututok tan manaasikaso da sikara partner. Salitam medyo dakal so nakarmo pagas ka anto itinungtong yun. Tantang partner RJ expect akad saray na senior at bawat barangay every month may meeting nila ipapasabik ng turaman so nanahala tayo pangkamungan tano panon iter so maong respeto tan panaga asikaso at saray kabalian tiran siyo citizen sa kayo na-explica pa RJ nung may baska anto may oska tan anto man supiskap sige. Napadaw sandaya si oska katuya so body kinahit na Republic Act 994 under expanded Centenary Act taya sumamantay tan katuya suman manasikaso na saray pangkailangan na saray senior citizen partner RJ. Ya tanot wala da silong na saya LGU partner saramay baska saramay piskap ilik daratan da barangay di ba? Na partner RJ sumpala bilang gayad na siguro na agwedaiset Singgaran Talaso Hepe na sa Binmalay tayo na interview ta. Ami babalot pa partner RJ, amay baska is a component na Barangay Association of Senior Citizen. Which is the umbrella data na wala sila na kapitan talapod sila na na 1% yung malalapod kwarta na munisipyo. Kami del barangay. Si baska si counterpart to tagay isoska. Kato na aman so dapat nananda sa piskap balat sa component tutan alol bas ka katon sa piskap andanaus ka correct terus andala natan yes. Nasama kasi sa dan na importansya so aramay 1% da barangay ako lila may aramay sige medyo talagang na busy partner ko. Walay nga blit at sika to. Walay katungtungton na importante. Dita na da balay na binmalay. Singa walay nakar nun mayor importante. Official business kanyan si Vice Mayor itaktak no maminta. So nambilin da saray empleyado. Dasayan na kabuasan niya, kaplusan niya nagagawa sa flag raising ceremony. Gada nagugunuyan at paano nasinggaran ng partner Leon si Hepe, Lester Saiko. Napituyawan tayo nilira dasay gagundaran na programa kurang di tanod Binmalay. Piano na-maintain so peace and order situation saratay kampanya da laban da saray maugos iranda elemento lalo la kampanya da say subel droga at masyado mataya walay may malukak ni so implementasyon na satay panukal na saray fishpen dan saray fish cages di tanad Binmalay kasi papawil na ni da sara may makangkaryan may ikot tan sa may kawayan ang tawalalay ultimatum di dapat inukal dala partner Leon kung hindi pa nila inalis mapapanag gawayula kung siguro. Pero atanya gagala, atanya kurang, at
Talagan in plano, in programa, tapyano na linisan, iray kailugan, ditan da balay na binmalay. Pero umpawil ninsan siya, ratay fish pen, regulated la balot, wala may i-designate dan lugar, ay walay parehas ya sukat, ay nayarin pang kumpunian na bangus ang tuntan niya kumpunian nasaray tagadtan da binmalay kanyan sa indanday prioridad at araman so dating kumpunidor ay saragdamot sumampauna nudsatan anong maminsan aramay fishpen kapitalista outside binmalay pa. Siyempre si Karaya walay kapital. Liwang galaw. So, usaron mudtan. Gastusun mudtan. Kaya na makapan put up ka na fish pen. Pero natan, i-regulate dala. Pero ikarga dala ba dito na? Yung dasaray lugar, aliwan sa gabal, ha? Saray navigator. Wadjala si partner Leon. Okay, welcome back partner. Saya programa tayo PEM partner. Good morning ni. Yes. Good morning, sir. Sandali good morning, Panoy Day. Kapanay man po ang ating full chief Malay, Police Chief Lieutenant Colonel Saigo, sir. Kay RJ. Yes, sir. Good morning. Live tayo dito sa PEM sa Binmalay. RJ Jimenez ito, sir. Kumusta na ho ang Binmalay when it comes to peace and order situation, sir? Opo, magandang umaga po sa mga tagapakinig natin. RJ, good morning. Yes, sir. Sa ngayon, peaceful po ang Manila Binmalay. Wala po tayong event sa bayan ng Binmalay, except doon sa mga minimal na vehicular traffic incident po. Yes, at napansin ko din, sir, na parang na-resolve na itong bigat ng daloy ng trapiko na nararanasan natin noon dahil ito pasukan na pero yung flow of yung mga sasakyan diyan sa may approach ng Corambong Bridge parang napansin ko na hindi gaanong mabigat ngayon, sir. Anong sistema ang ginawa po natin? Actually, nasaan po natin ang pagbigat sa traffico sa pagpasok ng pasukan dahil po sa pagdagsa ng mga estudyante. Pero dahil po sa pagtutulungan ng ating local government unit, ang PNP at barangay, ay napaganda po natin ang flow dyan sa Corambong. Very cooperative din po ang DPWH pagkat sila po ay nagbigay ng mga karatula, mga barricades na pwede natin magamit para mas lalong mapaganda ang flow ng traffic po dyan sa Manat, Caltex Bridge going to Barangay Manat po. Oo, napansin din natin yan kasi every morning tayong dumadaan na po dyan, sir. Kumusta na rin po yung kampanya natin dyan sa illegal na droga? Patuloy po ang ating law enforcement operation pagdating po sa mga noted po natin ng mga values at street level individuals na kung saan identify po natin ang mga nila. Anyway, patuloy po pag-gather ng informasyon para mas lalo po natin mapaigit ang pagsasakuta sa mga illegal na droga. Although marami na po tayong mga nahuli, ang namumonitor namin na bumababa po ang supply dito sa ating bayan. So dahil po dyan, ang demand po ay patuloy din po bumababa. So pag gagawin din po, mga individual na pumapasok galing sa ibang bayan kasi mostly Yes. ibang bayan po yung mga nahuhuli natin. Dahil po sa ating mga law enforcement operation, patrol operation, checkpoints yun po, medyo napaganda po at napababa po natin ang mga pagpasok ng mga label individual na mga ito. Dahil sa mga nakuko nating impormasyon, parang hindi naman
mga taga Binmalay, yung karamihan, kundi napapadaan lang dyan at may mga katransaksyon sila dyan. Ano, sir? Opo. Saka, of course, patuloy din po ang paghingi natin ng tulong sa ating mga kababayan. Maliit na informasyon ay napakalaga. Lapit lang po kayo sa PNP. Patuloy po namin kayo tutulungan. Pagkat ang PNP ngayon ay maaasahan, malalapitan at nararamdaman po. Yes. At kumusta naman po ang tulong ng LGU sa inyong kapulisan, sir? Of course, 100% po ang suporta ng ating local chief executive, ang LGU. Alam mo, ang pagsugpo sa mga krimen ito ay whole of the nation's approach yan. All government unit dapat may involved. Kaya po, nagpapasalamat po tayo sa ating kabuting ngayon dahil ito po ay mayroong napakahalaga at malaking tulong, suporta sa ating kapulisan pagdating dito sa mga anti-illegal mga krimen. Pagsugpo ng krimen dito sa ating bayan. Yes, at kumusta po ang ating bagong PD? Ano ho yung parang standing order sa inyo po, Hepe? Opo, ang ating bagong police, ang OIC, Provincial Director ng ating ng Pangasinan, ang Police Colonel Dennis Dillon, ay siya po ay napakasipag at ay meron siyang disiplihiya na makakatulong sa atin. Actually, inumpisan na po natin yan sa kanyang ugnayan sa barangay na project na kung saan kami na mismo ng mga pulis ang lalapit sa barangay. Dahil dyan, matutulungan natin yung mga kababayan nating walang pamasahe, medyo alanganing pumunta sa munisipyo. Alam mo yung mga kababayan natin na merong hinanakit, may mga sama ng loob sa mga nangyayari sa paligid nila na kayang tugunan ng PNP. Isang tawag lang ng barangay official, isang tawag lang ng ating mga kababayan sa barangay. Pwede na po kami po ay pupunta sa kanilang barangay para po solusyonan, magbigay ng mensahe, magbigay ng solusyon para naman po kahit paano masugpo natin kung ano man yung nasa damdamin po ng ating mga kababayan. Dahil napaka-importante ho yung ugnayan ng kapulisan sa ating pong barangay, di po ba? Dahil syempre sila mismo yung nakakaalam kung anong nangyayari sa kanilang lugar. Opo. At mayroon din akong napagalaman na sinabi ni PD na pagka may lalapit sa opisina ng kapulisan, sana doon lang resolve na agad kung ano yung kanyang problema. Huwag nang pabalik-balikin dahil mahal yung pasahe, sabi niya ganun. Opo. Dito sa ating bayan ng Binmalay, lalo na sa PNP Binmalay, matagal na po natin ginagawa yan, Sir RJ, Yes. Ngayon po, pinalakas lang po ito ng ating provincial director, which is tamang-tama lang po sa atin. Alam mo, ang servisyo po natin dito sa bayan ng Binmalay, hindi po natin pwedeng gawawain ng mga kliyente natin. Yes, happy to serve po tayo dito, happy to serve. At saka client natin, hindi natin pwedeng pabayaan. Yes, at ibalik yung parang ang mamamayan ay talagang tinitignan na kasangga ang mga kapulisan at hindi dapat katakutan, sir. Parang ganoon. Opo, tama po yun. Okay, sir. Mensahe natin sa ating mga kababayan po dyan na kung may paparating kayong bilin o panawagan sa ating mga kababayan dyan sa Binmalay, yes, sir. Opo, sa ating mga kababayan ng Binmalay, ang PNP po ay nandito po para sa inyo. Inyo pong maasahan, nalalapitan at hopefully, inyo na pong nararamdaman kasi po kami lagawin po namin ang lahat para po matulungan, mabigyan kayo ng serbisyo para po sa fishing order ng ating bayan. Hihiling po kami na kayo may pagtulungan kung ano man ang impormasyon na makakatulong para sa ating fishing order ng ating bayan. Maraming salamat po. Thank you very much, Sir RJ. Yes, sir. Mahalaga itong ginagawa natin ito. Yes. Para nila kung ano mensahe natin. Thank you. Okay, partner Leon, si Police Lieutenant Colonel Lester Saico, ang Chief of Police ng bayan ng Binmalay patungkol sa mga ginagawa nilang hakbangin, programa para lalong mapaigting ang kanilang serbisyo at mabantayan ang ating mga kababayan na partner Leon. Partner RJ, at least napakinamayan natin ang ating buting Chief of Police ng Binmalay at nalaman mo kung ano yung mga dapat gagawin ngayon sa bayan ng Binmalay. Kaya ito, siguro sa bukas pwede nating isalang ang ating municipal administrator tungkol sa pag-aalis naman ng ating mga pismen. Kasi may ating oras, kaya yun na lang siguro bukas sa ating programa kapanan natin ang ating buting administrator para makapagbigay ng mga hakbang ngayon na ginagawa para sa paglilinis
ng ating kailugan, partner RJ. Oh, at napansin ko kanina at talagang itong si Police Superintendent Saiko ay talagang ganadong-ganado na magtrabaho dahil nasabi din niya na 100% yung suporta ng LGU sa kanilang opisina, partner. Oh, partner RJ, kailangan talaga na gagawin lahat ng ating nakita mo naman, tahimik ng Binmalay, pati traffic, naibsan na ngayon dahil sa kasipagan ng ating hepe ng bayan ng Binmalay, si Lieutenant Colonel Lexter Saigo. Okay, so partner, ano pa ba yung mga ibang announcement mo dyan sa bayan ng Binmalay, lalo na sa ating mga senior citizen? May 2 minuto pa tayo, partner. Partner, pinapaalala ko sa ating mga senior citizen na yung mga kailangan na dapat isubmit nila para sa mga centenarian nila ay pwede ko pang ihabol. Ginado ko sa kanilang mga meeting kahapon, so umikot tayo ng 5 barangay. So sa 2 araw, Sabado, Linggo, umabot ako ng 10 barangay. So sa sunod na week, 10 ulit. Tapos sa last week, mga 13 barangay. Para lahat ay mapumutan natin, partner RJ, at masabi natin kung ano mga ginagawa natin, hindi lang sa bayan ng Binmalay, kundi sa buong Pangasinan, partner RJ. Ay, bilib ako, pati weekend, ginagamit mo na't iupot mo la, partner. Paano nalilingwanan mo la amigak, di man ay? Hindi, partner, siyempre, walang sa oras, para sa ito. Bang bala, shoutout at sigatot, Kalabyan, sama kami, tabi ni siya kami Kalabyan, barang officials, tala po na may bakas na sa nanay ito, mga kumang kami namin, kapalilibog kami, kaway di Kapitan Turiano, si Willie, Tadiman, na siyempre, laban tamo, ati Kapitan Datan, katutan so Kapitan, kapang papalagay na sakay, barangay Ultan, apaliwawa to. So, barangay Papagayan, yes. Nalingwanan ta, nagagunto katon. Si Kuang ko, nga pitakot mo. Nung nasipong laban ng sikaan tada, nang tiginawa mo, bali mo, ay barangay mo. Kato si Kuang ko, gawam labat, sa gagawin ng mayor, trabaho muna, walang politika ta. Sinanaragabi, wala rin sa'yo. Oh. Okay, bali-bali man antuman partner. So, sayang nasan, narurungal mo, biglan na paksukmat. Teka, nitala. Apultot. Sabay lang lamang na aray, totoo pa na radyo kung gusto. Ito na, nga pala malang oras pa na radyo, mampataan niya lang sa aray kalugaran ta. Napay mo, parking works. Anto may sayang parking works. Anto may sayang Simpe, ang tamalatan, lantan ako na si Nusubliagaw, interview tamo soy narutan Vice Mayor Tata. Yung oras sa kato na bisalamat na sa tumulong ng tata namin. At sa senior shoutout, yung mapakasir, panabutan na sa Universal Pension Dintiron, Pilipinas. Katon, salamat, tanuli, masantos siya kapusan, at kaya namin, partner RJ. Okay, partner, kuha mo pa. Likas mo. Wala, siyempre, Masamsami. Siyempre. Okay, nga pala yung malamay oras. Sada programan PEM. Gada na buwas salamat. Yada Speto Technical Engineer Nixon Dakal. Yada ngaranan partner Leon Elorde Castro Jr. Kalubakan Tabayo Balet amigo yo RJ Biray Menes. At your service always. Ada programan PEM, paninilbiang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Nasantos ang mabig oras sa dasikay namin. PAM sa Binmalay.